Transient sky is clear. Commencing countdown T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Camarines Sur is a province that can build up different kinds of emotions with the diverse kinds of sceneries, ecological activities, bodies of water, and extreme trails. Hindi ko talaga malilimutan ang Mt. Isarog dahil sa ito ang pinakaunang bundok na inakyat ko at sa kabila ng matinding hirap at pagod na naranasan namin ay naabot ko ang summit nito. Actually po nung isang buwan nung July, nagkaroon po ng meeting dito yung PAMBI at saka yung mga stakeholders at isang taga United Nations para po yung sa proseso na ma-qualify siya bilang marine biosphere site natin. Napakahaba pong proseso yung ginawa, and then naimbita po natin yung taga PPUR saka si Dr. Cortez from UP Marine Biology para po i-explain sa ating mga PAMBI members at saka stakeholders kung paano yung proseso para ma-qualify siya bilang marine biosphere site. Yun po, we have yung mismong LGU Naga City is initiating for this tourism potential kasi hindi nila nakita nila na ang Naga City is one of the promising and potential area for tourism. And then after that, nakita nila na itong Naga City because of the festival at meron din Tayum River, ang nag-create sila ng parang working group na talagang tututok doon sa kung ano ang pwedeng ibigay natin sa turista. And then nakita nila Mt. Isarog is one of the potential site na pwedeng puntahan ng mga tourists. I can say that Mt. Isarog Natural Park is more than qualified to be awarded by UNESCO's Man and Biosphere Program. Diyos Carlos Mabalos, o maraming salamat sa inyo mula dito sa Naga City. O paano mga katrip, kita ulit tayo next week sa isa na namang jam-packed at informative na episode. San tayo? San pa? Dito lang sa Destination Philippines!